And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Boyfriend ko ang boyfriend ng ate ko. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Leng. 13 years old ako nang malaman ko na dalawa ang boyfriend ng ate ko. Ang kinukuhang kurso ng ate ko that time was education. At meron siyang affair with a guy na kumukuha ng kursong nursing. Nahuli ko si ate dahil nakakapagtaka na dalawa ang cellphone na gamit-gamit niya. At nung minsang maligo siya, nagbasa ako ng mga messages sa phone niya. At dun ko nga na-discover na dalawa ang boyfriend niya. Hindi rin nagtagal, nag-break sila dahil nalaman ng tunay na boyfriend ng ate ko ang affair. So, itong ikukwento ko, napaka-komplikado. Hindi ko rin alam kung paano ako napunta rito Pero sana maintindihan niyo ako. This is my secret file. So fast forward, 16 years old na ako. Wala akong boyfriend kaya, ayun, message lang ako ng message sa kung sino-sinong kaibigan ko. Kumbaga, meron akong freedom. Then one day, sinabi sa akin ng ate ko na makikichat siya sa ex-boyfriend niya using my account. Pumayag ako kasi sabi ko, hindi okay. Tapusin mo na lang lahat ng meron kayo kasi naiwan yung ex mo sa ere nung mag-break kayo Days pass by. Pero mali ako. Madalas, magpalit kami ni ate dahil bumabalik na naman sila sa dati nung lalaki niya. Not until I confronted her na ayoko na ng gawain niya. Ilang araw pa ang dumaan at ako ang chinachat ng ex-boyfriend niya. Hanggang sa umamin na sa akin yung ex ng ate ko na gusto niya ako. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko pero pumayag na lang ako na manligaw siya sa akin. Pero tutol ang ate ko. Sa pagkakaalam ng ate ko, pinatigil ko siyang manligaw. Pero hindi. First year college ako. Habang kumukuha ng medicines in red, nursing ang kinuha kong course dahil balak kong sundan ang yapak ng boyfriend ko. And yes, 2 taon na kami ng ex ng ate ko.
Meron akong sariling apartment. Umuuwi siya sa apartment ko at madalas kaming magkasama. Then per month, nagpupunta sa beach. At ang maganda rito, kilala ako ng family ni Red. Although hindi ko pa siya maipakikilala sa family ko dahil nga sa kapatid ko, dahil kay ate. Fast forward, graduating na ako. Balak ko rin kumuha ng medicine. And, ganap na doktor na ang boyfriend ko. Nakasuporta siya palagi at never niya akong iniwan. 5 years man ang age gap namin, baliwala lang yun sa kanya. Bagkus ay pinapasaya niya ako every single day. Walang kahit anong issue sa amin. Parang hindi naman niya ako lulukuhin eh. Not until nahuli ko siyang may ka-text. Alam ko na number ng ate ko yun. Naiyak ako sa nabasa ko nang bigla siyang dumating. Yes, for almost 6 years, love. Akala ko pag naging girlfriend kita, babalik siya, pero hindi. 6 na taon na kitang niloko. Twice a month kami magkita. Lagi kami magkausap sa phone. I'm sorry. Nang sabihin ni Red yun sa akin, para bang tumigil ang mundo ko. Agad akong nag-ayos ng gamit at umalis sa apartment na tinutuluyan namin. I almost died. Hindi ako makakain, hindi ako makapasok, hindi ako makausap. Hindi ko mahanap ang sarili ko. Marami akong mga katanungan at para bang nabablahan ko ako. Hindi ko alam kung paano ako nakarecover doon. Sobrang sakit lang. And fast forward after 4 years, ganap na akong doktora. Wala kaming closure. At simula nang iwan ako ni Red, hindi na kami nagkita o nagkausap pa ulit. Hanggang sa pag-uwi ko sa bahay galing sa duty, may isang SUV sa labas ng gate. Pagpasok ko, andun si Red at si ate. Nalaman kong nagkabalikan sila. Patay mali siya kung umakit sa kwarto ko at umiyak. Kasi parang pinipiga yung puso ko nang makita ko silang magkasama at masaya. Kinagabihan, may bonfire ang buong pamilya namin sa farm. Naiwan kami ni Red sa terrace at nagsimula akong magsalita. Alam mo, Red, tama lang pala ang ginawa ko sa baby natin. Hindi ko rin kakayanin. I thought you loved me. I'm sorry. And thank you for all the lessons. Hindi maipinta sa kanyang muka ang pagtataka niya. Ano? Nabuntis kita? Tanong niya sa akin. And I said, oo. 2 weeks akong buntis nang malaman kong niloloko mo ko. Hindi ako naging malakas. Ipinalaglag ko ang baby natin. Alam kong walang kasalanan ng bata. Pero, wala akong lakas nun eh. Hindi ko nga alam kung paano ko kinaya lahat.
Pero siguro, ang kailangan na lang natin pagtuunan ng pinsin ay ang mga sarili natin. Tingnan mo nga parehas na tayong doktor. Natupad na ang unang goal natin. Yung kasal, kay ate mo natuto pa rin. Mahirap isipin pero tanggap ko naman. You'll always have me. I'm so sorry for letting our baby go. I love you. And I'll always will. Nung masabi ko yun agad, umakyat ako ng kwarto ko. Si Red na iwang umiiyak sa terrace. Hindi ko alam pero ang saya ko nang sabihin ko yun sa kanya kasi wala nang burden sa dibdib ko. Nakahinga ako ng maluwag. Siguro yun lang yung inaantay ko. Yung masabi ko yung totoo sa kanya. And sana mapatawad ko na ng tuluyan ang sarili ko. Dahil hindi ako naging malakas para sa baby ko. Well, siguro ganun talaga ang buhay. Kahit gaano pa kayo katagal, o kahit gaano pa kayo kasaya, kung may nauna sa'yo, talo ka. Because the first love story you had will forever be the lifetime story of your love life. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Leng. At ito, ang aking secret vow.